Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rain. Isa po akong Jackie at nagtatrabaho sa isang department store sa amin sa Bulacan. Year 2014 nang dumating sa buhay ko ang katrabaho kong si Mark. Nung una ay hindi ko masyadong pinapansin si Mark. Mukha kasi siyang suplado at parang may sariling mundo. Hanggang sa dumating yung araw na ngumingiti-ngiti na siya sa akin. Pinapansin na niya ako hanggang medyo naging close kami. Minsan ay sabay na rin kaming umuuwi dahil iisa lang ang way na dinadaanan namin pauwi. Hanggang sa nagulat na lang ako sa sarili ko dahil lagi ko na siyang iniisip. Masaya ako kapag nakikita at nakakausap ko siya. Isang araw naramdaman ko na lang na mahal ko na siya. Dumating yung araw na ipinagtapat ko ang nararamdaman ko kay Mark. December 23, 2014, pauwi na kami noon at niyaya ko siyang maglugaw. Pumayag naman siya sa paanyaya ko. Nang pauwi na kami, saka ko sinabi na may gusto ako sa kanya. Sinabi ko rin naman na sapat na yung magkaibigan lang kami. Masaya na ako na magkasama kami. Alam ko rin na may girlfriend na siya kaya sabi ko, ngayong nagtapat ako, sana naman walang magbago sa amin. Umoo naman si Mark sa hiling ko. Sadyang mabait at tahimik siya hanggang sa mas naging close na kami. Lagi kaming magkasabay kumain at umuwi. Hanggang sa ikasal na si Mark, magkaibigan pa rin kami. Masakit pero alam kong dun siya magiging masaya. Happy na rin ako sa nangyari sa kanya. Nag-resign na siya sa trabaho namin. Naghanap siya ng ibang trabaho dahil may anak na sila ng kailangang buhayin. Sobrang nalungkot ako sa pag-alis niya pero masaya na rin ako dahil alam kong yun ang mas makakabuti para sa kanya. Close pa rin kami ni Mark hanggang ngayon. Ninang nga ako ng anak niya. Minsan kapag nakikita ko siya, kinikilig pa rin ako. Pero kailangan ko nang limutin ang kilig ko dahil may asawa na siya ngayon. Masaya naman ako kahit single ako kasi naniniwala ako na bawat isa sa atin meron namang katapat. May nakalaang tao para sa atin at baka na traffic lang sa EDSA kaya medyo matagal dumating. Hindi mawawala ng pag-asang lumigaya ang isang beking handang sumugal para sa pag-ibig. Ako po si Rain, tambalanista ng Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan, at ito ang aking kwento.